nga pala, ito si Jessica, ang kaibigan ni Mateo, pakilala ni Tita Lydia. Nagulat ako sa nalaman ko, nakatingin lang ako kay Mateo nung mga oras na iyon. Kilala ko na siya tita, ngumiti sakin si Jessica at pumasok na sa loob ng bahay. Niyaya na kami nila tita na kumain at nakilala ko na din ang bunsong kapatid ni Mateo, bulag si Mara kaya kinamayan ko lang siya at nagpakilala. Palangiti siyang bata kaya naman nakikita ko sa kanya si Mateo. Bigla akong nainggit dahil ang saya ng pamilya nila. Nauna nang umalis si Jessica at umuwi pero nagkwentuhan pa pagkatapos kumain. May pamilya naman po ako, pero simula pagkabata pa lang, hindi ko na sila masyadong nakakausap man lang. 20 years old na ako pero ni minsan hindi ako nakapag-celebrate man lang ng birthday kasama sila, sanay naman po akong mag-isa. Di bale, nandito naman kami, pwede mo kaming maging pamilya, malay mo di ba? Soon, biglang tumingin ng kakaiba ang tatay ni Mateo sa kanya. Parang nag-uusap sila gamit ang mata. Hindi ko sila maintindihan tapos bigla na lang naasar si Mateo. May pagkabuli din talaga ang magulang ni Mateo. Asish iya, baka hinahanap ka na sa inyo. Mateo, ihatid mo na siya. Pagkatapos sabihin yun ni Tita Lydia, nagpaalam na din ako sa kanila at lumabas na kaming dalawa ni Mateo ng bahay. Gusto ko munang mapag-isa kaya sinabi kong huwag niya na akong ihatid. Pumayag naman siya, hinatid niya ako malapit sa sakayan, kasi marami daw tambay sa kanila. Baka kasi kung ano pa ang mangyari sa akin. Paglakad ko, may narinig akong dalawang tao na nag-uusap, nagtago ako sa gilid ng poste at sumilip sa kanila. Nakita ko si Jessica, may kasamang ibang lalaki. Nagulat ako sa nakita ko, lalapit na sana ako pero biglang hinalikan ni Jessica yung lalaki, nanlaki ang mata ko sa nakita. Niloloko ba ni Jessica si Froilan? Gusto ko sanang magalit sa kanya kaso hindi ko magawa pa, dahil naglakad na silang dalawa habang hawak ang kamay ng isa't isa. Umuwi ako sa bahay ng lutang, hindi ko alam ang gagawin ko, sasabihin ko ba, o tatahimik na lang ako. Pag sinabi ko, alam kong hindi niya ako paniniwalaan, pag hindi ko sinabi, ayokong magmukha na siyang timang kay Jessica. Kailangan kong malaman kung talaga bang nangangaliwa si Jessica, I need a proof. Pumunta ako sa kusina at nakita kong umiinom si Froilan ng alak. Naalala ko yung sinabi niya na iwasan ko siya at hindi ko siya kakausapin. Kaya dinaanan ko lang siya at kumuha ng tubig sa ref at inilagay sa baso. Bigla siyang tumingin sa akin, iba ang tingin niya sa akin. Hindi ko matukoy kung ano. Umalis ka dito, ayaw kitang makita, sabi niya. Napabuntong hininga na lang ako at hinugasan ang baso na ininuman ko. Aalis na sana ako nang higitin niya ang braso ko ng mahigpit, nasasaktan ako. Bakit ka kasi nagtitiis dito? Lasing siya kaya medyo namumula ang pisngi. Bigla niya akong hinigit at napaupo ako sa hita niya. Hindi ako makagalaw kasi nakatingin lang siya sa akin at ang lapit lang ng mukha namin sa isa't isa. Biglang bumaba ang tingin niya papunta sa lobby ko. Bigla akong nanigas sa kinauupuan ko. Hindi ko matanggal ang tingin ko sa mga mata niya. Unti-unti siyang lumapit sa mukha ko. Nanlaki ang mata ko sa ginawa niya nang maglapat ang mga lobby namin, hindi ako makagalaw. Hindi ko alam kung masaya ba ako sa ginawa niya. It was my first kiss. Pero hindi niya ako mahal, it's not a real first kiss. He bit my lips and started me passionately. I froze for a second pero unti-unti akong nagre-respond sa bawat halik na binibigay niya. Lasing siya ng mga oras na yun kaya hindi niya na alam kung ano ang ginagawa niya sa akin. Hinigit niya ako papalapit sa kanya at pinulupot ang braso niya sa bewang ko. I wish ginusto namin lahat ng ito, but I know, paggising niya pagsisisihan niya lahat ng ito. I'm sorry Froilan, I hate that I love you, I hate the fact that I'm still in love with you. Hindi ko napansin na binuhat niya ako. We are still hungrily kissing. Ibinaba niya ako at tiningnan sa mga mata. He whispered those words. Let me take away your pain, he said. Bumagsak na ang mga luha kung gusto nang kumawala kanina pa. Hindi ko siya dapat hayaang kontrolin mo ako pero hindi ko kayang labanan siya. He kissed me so deep, sinarado niya na ang pinto ng kwarto at ibinagsak ako sa kama. He's above me, nakatingin lang siya sa akin habang namumula dahil sa kalasingan. He's an angel, but dangerous. He started kissing me again. Unti-unti na din gumagalaw ang mga kamay niya papunta sa bawat parte ng katawan ko. I didn't move a beat.
Hinayaan ko na lang kung anong gusto niyang gawin sakin, not until I was naked at tumigil siya sa ginagawa niya. Jessica, I love you, I want you on me, I smiled bitterly, nalasahan ko na din ang sarili kong luha, ang sakit, after all nang nangyari ngayong gabi. Akala niya siguro ako si Jessica kaya ginagawa niya sa akin ito, hinayaan ko na lang, ito na lang ang huling gabi na makakadikit ko siya, huling gabi para yakapin at halikan. Ramdam ko ang sakit ng pagpasok niya sa akin, pero hindi ko na yun ininda dahil nangingibabaw din ang sarap, napakagat na lang ako ng lobby habang patuloy lang siya sa ginagawa, but still, it hurts. Napaiyak ako sa sakit, hanggang sa nawala ang sakit, puno ng kasiyahan at pagnanasa ang lahat, ito talaga ang pinakamagandang sandali, pinakamasarap na pakiramdam na naramdaman ko sa buong buhay ko. Nakarating kami sa kasukdulan, niyakap niya ako mula sa likod. Humikbi ako hanggang sa natapos ang pagkakamali na yun, ngunit para sa akin, hindi ito isang pagkakamali sa aking bahagi, binigay ko ang buo ko sa taong mahal ko, natulog ako sa kanya sa ilalim ng kabilugan ng buwan. Pagkagising ko, masakit ang ibabang parte ng katawan ko, naliwanagan ako sa sinag ng araw, pagkamulat ko ng mata, bumungad sa akin ang mukha niya, nakapulupot siya sa akin, hindi ko alam ang gagawin ko kapag nagising na siya. Hindi ko din alam ang magiging reaksyon. Dahan-dahan akong kumalas sa yakap niya, nagbihis na ako ng pangitaas pero nagulat ako nang hawakan niya ang kamay ko ng mahigpit, he's awake. May nangyari ba? Mahina niyang tanong, there's a bitterness in his tone. Tumango ako at hindi na ako tumingin pa sa kanya, this is the start, act like we don't know each other. Lumabas ako ng kwarto niya at sinarado ang pinto. Dali-dali akong pumasok sa kwarto ko at ika-ikang pumasok ng banyo. I showered for like 2 hours dahil iyak lang ako ng iyak. Hindi ko din alam kung bakit hinayaan kung may mangyari sa aming dalawa. Hayaan mong alisin ko ang sakit mo. Ngumiti ako ng mapait. Walang nangyari. Mas dumb-oble pa ang sakit. Dahil late na ako sa school, hindi na lang rin ako pumasok. Nagmukmak lang ako sa kwarto at inalala ang gabing yun. That night was a mistake. Bigla na lang may kumatok sa pintuan ko. About last night, it was a huge mistake, forget it, malamig niyang sabi sakin at tumalikod na, kaso nagsalita ako. Alam ko yun, and by the way, open your eyes, maraming manloloko sa paligid, I warned him about Jessica, sinarado ko na ang pinto, ayokong sabihin sa kanya ang nalalaman ko pero babalaan ko na lang siya, masakit malaman na niloloko lang yung mahal mo ng walang kwentang babae. Akala ko naman totoo siya. Hinawakan ko ang wedding ring namin, kinuha ko ito sa palad ko at tiningnan ng mabuti, nagulat ako sa nakaukit sa ring, name ni Jessica. Natawa ako ng mapait, may pangalan pa niya, pagkapunta ko sa living room, nakatulog na silang dalawa dahil kaka-rating lang nila galing sa school, masakit makitang napakalapit nyo sa isa't isa pero ang layo pa rin ng mga loob nyo. I didn't dare to look again kasi masasaktan lang ako, nilagpasan ko na sila at nagluto. Pagkatapos kong magluto, bigla na lang pumasok si Froilan sa kusina at tinitingnan ako habang nag-aayos ng mga plato, medyo naiilang ako dahil sa nangyari sa amin kagabi. Pero hindi ko na lang ipinahalata kasi magagalit na naman siya sa akin, ayaw niyang masira ang kung anumang meron sila ni Jessica, sunod niyang tinawag si Jessica para kumain, umalis na lang kaagad ako at pumunta sa kwarto. Nakahiga lang ako sa kama at inalala lahat ng nangyari kagabi. Iniisip ko kung ano ba ang mangyayari kapag nalaman ni Froilan na niloloko lang pala siya ni Jessica. Is there any chance for him to fall in love with me? Maa-appreciate na ba niya ako? Pagkapasok ko sa bahay galing school, nakita ko agad ang basag-basag na frames at display dito sa living room. Hindi ko alam kung anong nangyayari kaya napilitan akong dumiretso sa kwarto ni Froilan. Narinig ko ang malakas niyang sigaw at malakas na pagkabasag ng kung ano sa loob ng kwarto. Naaawa ako sa kanya dahil hindi ko siya kayang makitang nagkakaganyan. Nag-away ba silang dalawa ni Jessica kaya nagwawala siya? Iikutin ko na sana ang doorknob nang bigla itong binuksan ni Froilan mula sa loob. Galit siyang tumingin sakin, lumayas ka nga sa harapan ko, alis. Pagtataboy niya sa akin sabay turo sa pintuan ng kwarto ko. Dali-dali akong pumasok sa loob at inilock ang pintuan ko. Nakakatakot ang itsura niya ngayon at puro pa sa ang mga mukha niya. Sigurado akong tungkol kay Jessica na naman yun.
Matapos ang isang oras, bumaba ako at pumunta sa living room pero nakita ko na lang sila Froilan at Jessica na nagsisigawan, gulong-gulo na ang buhok ni Jessica dahil sa pag-iyak. Hindi yun ang totoong nangyari, Froilan, stalker ko siya, gustong-gusto niya kasi ako. Nagpumilit lang siya, hindi ko sinasadya, umiiyak na saad ni Jessica habang nagpapaliwanag kay Froilan na kasalukuyang nakatingin sa malayo. Pero bakit ka tumugon sa halik niya? Ha, Jessica, mas magaling ba siya sa akin? Ganon, sigaw ni Froilan pabalik. Ang kitid naman ng utak mo Froilan, ikaw lang ang mahal ko, ano pa bang gusto mong gawin ko? Kahit may asawa ka na, pinili kong maging kabit, kasi alam ko naman na ako lang ang mahal mo. Hindi ba pangako ko sa'yo na ikaw lang, iba ang akala mo Froilan? Tumugon ako sa halik niya kasi yun lang ang paraan para tigilan niya ako. Natahimik ng ilang segundo bago lumapit si Froilan kay Jessica at hinalikan niya agad siya sa lobby. And she responded. Ako si Timang na nanonood sa paghahalikan nila habang may tumutulong luha sa mga mata ko. Ang sakit-sakit pa rin sa puso ko ang nakikita ko. Hindi ganon ang nakita ko Jessica, huling-huli ko kayong dalawa ng stalker mo. Hindi ako makagalaw at patuloy pa rin ang panunood ko. Alam kong bumababa na ang halik ni Froilan papunta sa leeg ni Jessica, hindi ko na yun kinaya kaya bumalik na lang ako sa kwarto ko at nagkulong, naalala ko tuloy ang sabi ni Jessica kanina na kabit lang siya. Ang swerte niyang kabit, kasi ang tunay na asawa pa ang nakikihati. Nandito kami ngayon sa bahay ng pamilyang De Los Angeles dahil birthday daw ng mama ni Froilan, si Tita Maribel, isa itong engranding handaan kaya ngayong gabi, magkasama kami, magkadikit, at kailangang magpanggap na sweet kaming dalawa. Alam kong labag ta sa loob ni Froilan pero wala akong magagawa. Babe, what do you want to eat? Tanong ni Froilan sa akin ng malamig. Marami kasing nakapaligid sa amin na kamag-anak at mga investors kaya kailangan niyang gawin ito. Nanlalamig ang mga kamay ko nang hawakan niya ang kamay ko. Hinila niya ako sa buffet table at agad din niyang binitawan ang kamay ko. Kumuha siya ng plato at nilagyan ng pagkain at pagkatapos ay ibinigay sa akin, nginitian ko lang siya at hinintay ko lang din siyang kumuha ng kanya at pagkatapos nun ay umupo na ulit kami. So how's the feeling of being Froilan's wife, Trina? Ang masayang tanong ng pinsan ni Froilan, hindi niya alam ang totoo kaya akala niya mahal talaga ako ni Froilan, gusto ko sanang sabihin sa kanya ang distress, agony at sufferings ko bilang asawa ni Froilan pero hindi pwede, lahat ng lalabas sa bibig ko ngayong gabi ay kabaliktaran ng katotohanan. I am really thankful to be his wife, I always feel like a princess when I'm with him, sagot ko at sabay ngiti pa, pero lahat ng sinabi ko ay hindi totoo, si Jessica ang tunay na prinsesa at hindi ako. Ganyan talaga si Froilan ever since, you're lucky to be his wife, Trina. I'm really sure mahal na mahal ka niya at sayo lang umiikot ang mundo niyan. Kilalang kilala ko na yan simula pagkabata at pag nagmahal yan sagad sa buto. He won't ever let you go. Froilan was really the definition of a perfect man that everyone wants. Ngumiti ako ng mapait, kung sana lang naramdaman ko kung papaano mahalin ng isang Froilan de Los Angeles, ako na siguro ang pinakamaswerteng babae sa mundo. Kaya ikaw Froilan ingatan mo siya, she's almost perfect. Ang ganda-ganda pa, tinuro pa ako ng pinsan niya at kinindatan, and so ata ang pangalan ng pinsan niya, pero hindi ko lang sigurado dahil minsan ko lang siyang makita. Alam ko, kaya mahal ko siya, sambit niya. Then he looked at me intently while squeezing my hand. Masakit pero hindi ko na lang pinahalata na nasasaktan ako sa hawak niya, binitawan niya ito agad at sumubaw na sa pagkain na nasa harap namin. Umuwi kami sa bahay ng hating gabi. Hindi na rin kami nagpansinan after that. I remembered the kiss nang ipakilala kami kanina sa party. I closed my eyes at that moment pero alam kong lahat ng iyon ay isang malaking kasinungalingan. Humiga ako sa kama ng lata, naalala ko na naman ang nangyari kanina, magkahawak kami ng kamay. Magkayakap kami kanina habang sumasayaw, ang matatamis niyang salita. Ang balat niyang dumidikit sa balat ko, kahit konting oras lang, naramdaman ko kung paano alagaan ng isang Froilan de Los Angeles. I really love him and I don't know if I can let him go to move on. Kahit may parte sa akin na gusto nang mag-divorce, may kalahating hindi dahil umaasa pa din naman ako. Aasa pa din ako, kasi kahit naman anong gawin ko, hindi na kami mahihiwalay. Biglang may kumatok sa pintuan ko.
Hindi ko ito binuksan pero biglang nagsalita si Froilan mula sa labas ng pintuan ko. Please don't assume anything, remember, it was just an act. Binato ko na naman sa sahigang draft dahil masyadong magulo ang outline, walang pumapasok sa isip ko ngayon at puro problema lang ang laman nito. Gusto kong makapag-isip kaya naisipan kong magpinta sa veranda ng kwarto, hinahangin pa ang buhok ko dahil sa lakas ng hangin, kaya dahil sa inis napilitan patuloy akong mag-ipit ng buhok. Kung ang tema ng painting competition ay tungkol sa pagmamahal, I smiled on the thought na baka pwede ding unrequited love ang tema ng sa akin dahil sadyang ito ang nararamdaman ko. Pumikit ako, iniisip ko kung ano bang pinakamasakit na pwede kong ipinta, kung paano ko ito i-express ng maayos sa painting ko. Naramdaman kong umiinit na naman ang mga mata ko. I hate that I fell in love with someone who'll never love me back. Ramdam kong sumisikip ang dibdib ko. Sana malaman nilang lahat na hindi lahat ng klase ng pagmamahal puro saya lang, may mga klase ng pagmamahal na alam mong hindi ka sasaya ng lubusan dahil ikaw lang ang nag-iisang nagmamahal. Ikaw lagi yung nagsasakripisyo pero hindi lang talaga nila nakikita kung ano ang halaga at laki ng naitulong mo sa kanila. Sinarado ko na ang drawing pad ko at inayos na din ang mga painting materials. I should think of a better one, more dramatic one. Kailangan kong manalo dito dahil gusto kong makilala. 2 oras akong nagluluto at inuulit-ulit para maging perfect ang lasa nito. 9 PM na at hindi ko pa alam kung dumating na ba siya kaya umalis ako sa taas para silipin siya sa kwarto, pero sadyang mapait lang talaga ang tadhana sakin, dahil saktong pagbukas ko ng pintuan ay bumungad silang dalawa. Nakahubad sila, kaya maaaring may ginagawa na pala sila habang nagluluto ako kanina. Napatigil silang dalawa at tumingin sa akin si Froilan ng masama. Sorry, I didn't know, naisarado ko ng malakas ang pintuan ng kwarto niya. Hindi ako makagalaw sa kinatatayuan ko, naturingan siyang may asawa pero dito pa talaga sa pamamahay namin naganap ang pangangaliwa nilang dalawa. Napatakip ako ng mukha ko, humagulgol lang ako ng tahimik, rinig na ang bawat ungol nilang dalawa na parang wala silang kasama dito sa bahay. Bakit kailangan pang mangyari ito? Why do I still love that man despite everything? Habang nagal lecture kami, lumilipad ang utak ko, hindi ako makapag-focus. Nakatitig lang ako sa notebook ko at nagpahid ng luha ng palihim. Bakit ba kasi napakamalas kong tao? Lagi na lang ako naglilimos ng pagmamahal sa iba. Dahil tapos na ang klase, inayos ko na ang bag ko at mga gamit pero biglang may tumawag sakin. Trina, si Mateo pala kaya dali-dali akong lumapit sa kanya. He's really nice and I hope I can undo my feelings and find someone better. Halika nga, umiiyak ka na naman, mag-usap muna tayo. Sabi niya, dahil wala ako sa mood, hinayaan ko na lang siyang hilahin ako kung saan man niya gusto. Nakadalawang sakay na kami ng jeep hanggang sa bumaba kami sa may bandang dulo ng bayan, walang nagsasalita sa amin habang naglalakad papunta sa mga puno. Dumiretso kami sa likod nito at unti-unti kong narinig ang lagaslas ng tubig. Kitang-kita ko ang falls at ang linaw ng tubig. Medyo na-excite ako kaya naman dali-dali na rin akong sumabay sa kanya sa paglalakad. Huminto kami sa mga batuhan at umupo. Ang ganda naman dito, paano mo to nalaman? Tanong ko sa kanya habang tinitignan ang paligid, ang lakas ng pagbagsak ng tubig, napakalinaw pa, may mga puno sa gilid at kitang-kita namin ang mga ibon na dumadapo dito. Madalas akong pumupunta dito pag gusto kong makapag-isip-isip. Kaya dito kita dinala para naman mawala ang lungkot mo. Trina, nandito naman ako para malabasan mo ng sama ng loob. Handa akong maging sandalan mo pag may problema ka. Gusto ko kasing may nakakausap ka para naman gumaan yung loob mo. Ngiti niyang sagot sa akin. Mas lalong lumitaw ang mapuputi niyang ngipin na nakapagpadagdag sa kagwapuhan niya. Salamat, nanghihina kong sabi at niyakap siya ng matagal. Hindi ko alam kung bakit bigla na lang akong umiyak, ramdam ko ang bigat ng dibdib ko, gusto kong lumayo, gusto kong makapag-isip, gusto kong umiwas muna sa kanila. Unti-unti na kong nakakaramdam ng luwag pagkatapos kong mailabas lahat yun sa kanya. Kung pwede ko lang kunin lahat ng sakit na nararamdaman mo, ginawa ko na Trina. Huwag mong isipin na naaawa lang ako sa'yo, mahal kita kaya ayaw kong nakikita kang nagkakaganyan. Hindi mo siya deserve sa buhay. Hindi nga niya alam kung gaano siya kaswert sa'yo. Humiwalay siya sa yakap namin. He cupped my face.
Matagal ko na tong gusto sabihin sa'yo, Trina. Ako na lang ang mahalin mo. Kayang-kaya ko naman maging panakip butas gagawin ko yun para sa'yo kung gusto mo. Pero sana huwag mo kong lalayuan, naiintindihan naman kita. Hindi ko pinipilit ang sarili ko, sana hindi magbabago kung ano meron sa atin. Hindi ako makaimik, kung kaya ko lang turuan ang puso kung magmahal ng iba ginawa ko na. Pero I cannot undo my feelings for Froilan anymore. Ayaw kong maging panakip butas ka, Mateo. Ayaw kitang masaktan. Kung pwede ko lang sanang turuan ang puso kung mahalin ka, gagawin ko yun. Pero mali? Gusto kong maging totoo sa'yo. Sorry, sabi ko sa kanya. Tiningnan ko siya at nginitian. Lumapit siya sa akin at hinalikan ako sa noo. Trina, lagi mong tatandaan na handa akong gawin lahat yun para sa'yo. I'm always here for you. I love you. He smiled at me. May tumulong luha sa mata ko pero pinunasan niya ito. Sabi ko sa'yo na huwag ka nang iiyak, di ba? Prinsesa kita. Ayaw kong nakikita kang ganyan. Nanuyo ang lalamunan ko. Ang daming tumatakbo sa isip ko ngayon habang nandito kami. Gustong gusto ko munang lumayo at huminga nang hindi sila nakikita. Pinunasan ko muna ang luha ko bago magsalita. Mateo, may malaking pabor ako sa'yo. Natahimik lang si Mateo. Halatang nagtataka at nag-aabang sa sasabihin ko. Ngumiti lang siya sa akin at tumango. Pagod na akong tapak-tapakan ng kahit sino. I want to be the other version of myself. Ayoko nang umiyak sa pare-parehas na dahilan. Gusto ko nang maging matatag. Gusto kong patunayan ang sarili ko sa lahat. I want to run away. Please help me. I pleaded. To the power of 9.